Hi all! This is how to change the wiper of Toyota Vios 2018. Ito yung mga Superman edition. Yung wiper ko, nabili ko siya sa Lazada, 385 pesos. Then ang size niya is 24 and 14 inch. Usually yun talaga yung size ng mga Superman natin. Okay, ang nakakabit dyan is yung stock. Then ito yung ipapalit natin na binili ko sa Lazada. First, ang una natin gawin, ibubukan natin yung wiper. Then i-click natin yung lock. Then ilahin lang natin pababa. Then tsaka natin tanggalin. Ngayon, sa pagkakabit, same procedure. Ipasok natin yung bagong wiper, then ipupush lang natin paangat, then done. Same siya doon sa 14 inch natin. Same scenario, ibubuka natin yung wiper, then i-click natin yung lock, ilahin natin pababa, then tsaka natin ilagay yung bago nating wiper. Pasok natin, then tulak natin pataas. Ganun lang kadali magpalit ng wiper ng ating Toyota Vios. Simpleng-simple lang. Kaya kung makikita ninyo, wala pang 5 minuto tapos na natin yung pagpapalit ng wiper. Okay guys, pwede nating testingin. Let's do the test.